Way too much whiskey in my blood. Somebody else is giving up. Can I hold on for another night? What do I do with all this time? Bring, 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 bring. Binang-binang ko tayo lupa, may. Napanis ka la. Si Kayoy, nang panis kayla. Yan doon. Sika, butang mo dyan paway, ni. Dakil lay bulong naman ka. Un, panisan ko la. Aki ang tayo lupa, may. Gapo. Singang mo labay amo. Si Kayoy, aging labay. Ay, alangan na siya. Sumampanis siya amin. Tinama. Aging labay sa busis ko, kung ko. Ali, liwa. Takuan tarati kakasunod mo. Ako kataunan. Aki, untang ka, siya ka matatabang nga may tungtong. Ante labay oy, hide na hide. Arami idol ko kasi, ya bandang Lenny man o Lani. Aki na, inatilara. Ay alog me, perang to ka man. Mga konsol ni radyo kasi Pilipinas. Gapi sa likwitiki. Piga, Sa Ismail. ay ang gana kalalim maditan. Mable. Sa Ismail, ang gamong ni, insalintay na kanta sa kibulan laman. Ay, ang taliw ba yun? Kasaling ko la ba? Mampanis ka la, mong ni. Atupagan mo rarata na banda. Ang gapi future mo satan. Di pa pagitara ka ni. Pati Mike, aga kasaksak. Ang bagel. Hello, Mike. Hello. Oh. Day ng buhay ko, ikaw ay nasaan? Salamat, Aranita! Mi kakasi alam mi. Hindi lang mi. Sa Ismail ba may pinky? Makuli ka no gaw ka. Nya pala, dala, tubo ka siya. Itanda la. Itanda la. Salamat mi. Gala, irog ka jay. Nya, diya ka lamang bantay. Akalibre ka ni. Search mo di YouTube. Dumamo mi nulay ba? Mi kakasi alam mi. Ang gano gawon ko lang namin trabaho dyan tabong. Paano ka pala yung problema yo? Sa ito tuwa tayong bagam. Unmi, jala ba balik ka tabong? Andi dapat amin diya. Anggad paway. Sige, gawon ko namin. Siya limang trabaho dyan. Paano ka pala yung problema yo? Basta sa niya alaba ya tiki. Sige, umpisaan mo na dito at paway. Tadakilay bulong na mangga. Panisan mo la. Yes, mother. Sa Ismail mi promise Sa tiki. On. Na-relax akla. Ayos mo Supply mo yung CR no nasumpal kantan. 2 hours later. Kung minsan ang takbo ng buhay mo ay turo sa ito'y walang hanggan. Bulong ng manggang buhay ay bulong ng manggang mangga ay bulong bulong bulong
mangga, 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 blong. Me? Hey! Wow! Malilinis na ah. Ang kapula rami bulong-bulong ah. Anong ninyo dyan barang me? Akin na, nanusara mo te barang. Yung pampanis mo. Diyan ini. Pinansi ba ko. Ang kapuli panis yung tayo boss me. Abos ang trabaho. Anti supply. Pinukumi mangga. Kina